balik na. Kasi nakakaayat-ayat ni Briano. Ngayon, wala ka dito sa bahay. Ipapakita ko sa'yo kung paano mag-yosi si Briano. LOL! What the fuck? Ano ta, Bianang? Ano ta, Abraham? Sisigarilyo ka? Sisigarilyo ka? Okay na. Ibabalaan ka din kang sisigarilyo. Makapantin sa alon at balita. Di naksama dengdenggan. Bagam lang. Di ba, kunak? Ngasak lang kita bakwam. Awan sa balen.